Hoy! Naggawa na kayo! Baliw! Look at this, dude. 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 Kumukanta lang ako? Wag mo sarado yung pinto kasi bibidyo ko kayo. Ha? Wait lang. Uy, Dad. Bibidyo ko kayo. Bibidyo ko. Oh. Ba't nakasarado yung pinto? Ba't nakasarado yung pinto? Ha? Bibidyo ko. Bibidyo ko kasi yung kayo. Bibidyo ko. Buksan na nyo yung pinto para mag-video na kayo. Baliw. Hi, guys. Bibidyo kami ng aming kwarto. Para ganda. Yung kwarto namin. Ito. Anong kulay? Kulay white. Ang dami naman. Tupik! Tupik ba yan? Huwag mo sarado yung pinto, baliw. Ha? Huwag mo sarado yung pinto! Hey. Hello guys, hindi ma. Dad, doon ka na. Hoy, ba't ka nagtapon ng basahan dyan? Baliw! Hindi ko ito na-picturean bago. Sayang. So, magdi-DIY tayo ng linoleum. Pagkakabit ng linoleum, do it yourself.
So, ayan. Yan pa lang yung nilalagay ko. And kasama to sa renovation ng ating house. Samahan niyo ako magkabit ng laban. Pagkatapos guys, ibabalik na natin yung mga gamit. Yan nandito. And ilagay ko muna sila sa labas. Yung mga gamit namin at ibabalik ko na siya ngayon dito sa loob. Kasi okay na. Ito na natin yung ating bagong room. Tapos na ang ating room makeover. Ito na ang ating bagong kwarto. Pinturahan na natin siya ng white. Bali yung kulay nito is alabaster. Baby sun and rain siya na alabaster. Pati ceiling nilagyan natin ng konting puti. Pagkatapos mo, ganyan, tapos igupit mo yung dito lang ka. Ma'am, pagka video mo, tapos igupit mo yung dito lang kasi hindi nagaganon mo. Tapos, ang ganda na ng ating kwarto. Ang ganda na ng ating kwarto.